mauubos Ian. Go strong. Ian, Biclo, go, kaya mo yan. Sabihan kayo namin habang 4 minutes na. Hindi, nandito Ay, tayo. nandito tayo. Ian! Ian, huwag ka ma-pressure. Huwag ka ma-pressure pero 30 seconds Ngayon na nakalipas. Go! Go, Ian! French fries! French fries! Oo. Pati drinks. Go, Ian! Uy, nagkurog-kurog si Ian. Oh, ayun niyo siya, ano ba? Ayun niyo siya, ano? Kasi going back to our topic. Yan, naan na daan ba? Ilatak-latak na daan. Pinangurog ba siya? Uy, ayun i-crowd in, mami. Coach, yan. Nag-review ni siya. Wala. Ian, pwede ka mag-iced tea, ha? Hindi, para kayo na. Ayun siya sa normal price. Pila ka lang? 70. Afford naman pala. You think nakalimutan yung order natin kanina? Tinitingnan ka Oo, lahat. may chance. Wala ka siya. Aning-ano siya pa. Si Ian pala ang first. Ian, 1 minute. How gradation. Oh my God, 3 minutes, 4 minutes na lang. 3.5 minutes. Ayusin mo yan. Huwag nyo kasi i-pressure. Huwag niyo i-pressure. Sige, Ayun, sige. ayun. Salamat po. Ganun. Dira na lang ang pressure na nila. Focus lang. Ilata-lata iyan. Ilata-lata na lang. Ah, kaya pala walang nananalo kasi mainit. Ay, nako. Bye. Bye. Pwede, meron naman dito. Akin. Thank you. Ian, 3 minutes. Init tayo eh. Bato lang. Padaogan. Tikas manitikas. Ay, baka sa strategy na mainit siya. Kaya. Kaya yan! Rice ako. Nakahasa na. Rice, rice, rice. Matapos sa burger pa na. Init ko. Kaya pala walang nananalo. Ian, kaya mo yan. Ian, 2.5 minutes. Huwag kayo sa isa. Tagtatlo. Damihan mo, damihan mo. Pagtulog ka, fries, idungan. Ay, blow! I-blow ang fries. Mainit. Yeah! 2 minutes, 10 seconds. Go! Ian, puro na yan ang laway. 2 minutes. 2 minutes. Kaya yan. Dali. Ian, dali. Kasi gawin mo na lang. Hindi ako kaya Alam mo yan. Nalata na ang burger. Tangana na. At isurot ang burger. Right, oh. Hindi ako kaya. Iyan, dalian mo. Yan na lang. Kaya pala dinamihan nila yung fries, Ian. 1 minute lang. Hindi, Pwede kumain ka lang. mo. Kain ka lang pala for the sake na ano. Kasi hindi mo na yung mauubos. Ian, what can you say? Dapat ata gutom na gutom ka. Grabe. Unbelievable. Siguro kainit po. Init. Let's start now. Now na ate. Now na. 5, 40 to 1. Bungan. Tikas, 1 minute pa iyan. Kahit burger lang. Kaya pa yan, Ian. Mag-fries ka na lang. Marami ka pang fries. Wala na gidoy. Natos na lang na. Wala pa daw diri. Wala pa daw diri. Pero na, ana. 10%. Wala na. Ano na? Wala nga. Pero pa naman mga 1 minute kuya. Pero mainit daw. Mahayain na yan. Magbabayad na ako. Kaya? Kumakakoy. Ano po masasabi niyo, sir? Medyo mahirap. Advice. Advice. Advice mo. Make sure that your mouth is like susceptible to hot food because it's really, really hot. Oh! And I think that's one of the things that you have to consider. Especially that you have to like eat it right now. It's Message to unfair. Zarks. Message to Zarks. Zark, it's so hot. I hate you. But it's so masarap. Yeah. Sobra. But it's so hot. Would you recommend others to try this one? If you're fat enough, yes, you can. But Zark's burger, yes, you should. It's so masarap. Okay, thank you. Thank you. Okay. Post tayo sa YouTube.